Dating punong guro na si Ginoong Villanueva na nasa kamay ng ating Panginoon. Maraming salamat Sir sa pagkakataon na binigay niyo sa akin. Sa lahat ng mga guro na mababang paralan ng libas, maraming salamat po sa aking mga kaibigan na lagi nandyan sa tabi ko. Hindi matatapatan ng anumang material na bagay ang pagkakataon binigay niyo sa akin. Taos pusong pasasalamat sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo at masasabi ko sa libas, maliwalas ang bukas. Thank you po. Once again, our Mr. Libas Elementary School 2020, Mr. Sanjo M. Minoria. All kings deserve the crown of integrity, and it is indeed true to our new king. So let the crowning of His Majesty King begins. And before we crown our king, we will be having first the farewell walk of Ms. Libas ES 2020. Our Ms. Libas Elementary School 2020 is none other than Ms. Althea Janelle A. Garcia. Elementary School 2020. Isa pong malaking kalagalan ang tanghali at koronahang bilang isang reyna ng eskwelahan ito. Sobrang saya ang aking naramdaman noong gabing ako'y kinoronahan. 3 taon na ang lumipas, pero ang masayahang dulot ito sa akin ay nanatili pa rin sa aking puso. Gusto kong samantalahin ang pagkakataong ito na magpasalamat una sa ating Panginoon na laging sumusubaybay sa akin. Sa aking magulang, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa akin. Salamat din po sa pagmamahal at pag-aaruga mo sa akin. Sa aking mga guro, maraming salamat din po sa inyong pagsisikap. Naturuan kaming mag-aral at matuto sa kabila ng pandemyang dumaan. Maraming salamat po. At pati na rin sa lahat ng mga taong tumulong sa akin para manalo at maging reyna. Maraming salamat po. Tonight, my reign is about to end, but this wonderful experience will be in my heart forever. It is my honor to take my final bow and turn over my crown to my successor. And to all the queen, just be yourself and enjoy the night. Congratulations. Once again, this is Althea Janelle A. Garcia. Your Ms. Libas Elementary School 2020 is now signing off. Thank you so much, and God bless us all. Once again, Ms. Libas Elementary School 2020, Ms. Althea Janelle A. Garcia. Kapat. 3 years. Dapat after 3 years mo All kings deserve the crown of integrity, and it is indeed true to our new king. So let the crowning of His Majesty King begins. And to do the honor of crowning our Majesty King, may we then ask everyone to please rise. Tumayo po tayong lahat.